guys. Hello, hi Lisa. Padramihin muna natin yung mga followers before we Sorry guys, I'm just using my cell phone. Something is really wrong with my StreamYard at the moment. I'm currently having it fixed. So kung malabo yung nakikita nyo sa akin, let me know. So, hi po. I just got from CNN to talk about Bea's superb performance earlier. I don't know if you were able to catch that. That was just barely 5 minutes. So, yeah. Yes, we are so back in top 5. Yes. Shout out po from Malolos, Bulacan. Hi, Zanro. Thank you for tuning in. Thank you, everyone. So, sige. Let me know. Shoot your questions na if you have. Yes, Bea did so well. Yes. Kita nyo naman, di ba? I'm really happy. Yes, nasira ang hot picks ng iba dahil kay Bea, and I'm glad I'm only one of the few people who really believe in her. Missosology, Sir Norman, Crown Philippines also put her in top 5. So, ako lang talaga yung naniwalang kaya ni Bea umabot hanggang top 3. I thought she was able to fix her styling. I know I thought kasi na she was able to address her Q&A problem, yung pagiging monotonous niya, which I had said during our training session with her earlier, pero it turned out hindi siya na ayos. Sayang talaga. That would have been such a good indicator for us to see her improvement on Q&A. But apparently, she did well. Wala siyang viral moment Hindi siya, proud pa rin ako sa kanya. She answered her question very well, direct to the point, except that she wasn't able to expound, and that, yun nga lang talaga guys, yung manner of delivery lang talaga. Kung nakita niyo yung sagot ni South Africa, 'di ba? She was asked about teenagers being so toxic on social media, and if ever they should be canceled, ganon. Tapos si South Africa sumagot, oo, they should be canceled, ganon. I don't really agree with her answer, because dapat ang responsible sa situation na yon is the parents of the teenagers. Kasi itong mga teenagers na to are still very young, hindi pa ganun mature ang pag-iisip. So I would hold the parents more accountable with their actions, with their teenagers or children's behavior on social media, rather than pass the blame on the teenagers themselves. But the way South Africa spoke her answer, nakita niyo naman, with so much conviction and confidence. Kaya pasok si bakla sa top 3. So, yeah, TJ Samson, I agree. I was also, you were surprised on South Africa's answer towards the cancel culture. Iba kasi siguro talaga yung culture nila doon yung talagang nakikita mo talaga na walang habang bata ka pa lang, kung kailangan mo parusahan para maging formative ka, maging mature ka, so mag-set in direction mo as you reach adulthood, umayos-ayos ka na. Dito kasi 'di ba, medyo yung culture natin palagi kailangan tayo sa family natin, yung close kinship natin sa family natin palaging would always play a big role as a basic unit of our society. Mahirap po kasi yung questions niya, unlike sa ibang candidates. Who are you talking about, Bea? I agree sa iyo, Christian Tapia. Yeah, Bea, in my opinion, got the hardest question in top 5. Ang hirap yun in this situation of COVID-19, how would you agree on having a
universal vaccine passport and so white. Si Bea, proud ako sa sagot niya because she still was able to answer her question very well. Tama naman yung sagot niya, kailangan natin ng rollout ng vaccine for everyone's for the sake of everyone's public health. Except that, compared to Miss South Africa, hindi ganun ka-powerful or ka-impacting yung sagot niya. Medyo kinabahan siya. Her manner of delivery made her quite unsure with her Q&A. That's why I do understand why she didn't advance further. Yeah, nag-buckle lang kasi yan, nag-stutter din. But nerves talaga eh. Alam mo yun, let's give credit where it's really due. Mahirap talaga yung sumagot ka ng tanong in front of 1,000 audience, di ba? Tapos to be seen pa all over the world. Siguro the nerves got the best of Bea talaga. And that's understandable. What matters most, wala tayong makikitang viral moment sa kanya. Hindi magte-trend kasi hindi nakakahiya, hindi tayo napahiya sa sagot niya. Yung manner of delivery lang, doon lang nagkatalo. Diba? So yon. Next to Philippines, I think the one who got the hardest question in the top 5 is India. Who was asked about climate change, but I believe, the topic about the climate change topic is very, is very usual na. Natatanong na yan. And with Paula Sugar hinting na green agenda will be one of their topics in Miss Universe, for sure dapat napaghandaan na yan ng mga candidates nila. So that's why, India was able to get it. Good move na hindi nag-social media masyado si Bea. That's true. That's really true. Wala siyang pake. Kung ano yung ireklamo natin kay Rabia last time, siya naman ang sinunod ni Bea ng bonggang-bongga dito sa Miss Universe. To the point na naiinis na tayo sa kanya because naiinis pa rin tayo sa kanya dahil ang tahimik niya to the point na hindi na siya nag-update sa social media niya. Yeah. Ano to? Dined ba ni Bea si anti-Gcash? Kaya happy-happy lang siya. Ano sabihin ng anti-Gcash? From Paint with Buro, feeling ko ang powerful ng magiging answer ni Bea if she made it to top 3 since parang related yung final. Oo naman, kasi sa final Q&A, sa final top 3 answer, napansin nyo, ang mga tinatanong palagi doon, usually personal questions na. Learnings, application mo, what have you learned, realizations, diba? Yung top 5 lang talaga yung pinakamahirap kasi you really have to be knowledgeable about a lot of current events. What confused me is Paraguay and Colombia using interpreter, although they can understand English. Yes, that's true. Ako rin. Nasa kanila na yung advantage, doon na. Pero I don't know, siguro naunahan pa rin sila ng pagkakataon, naunahan pa rin sila ng parang, I don't know, ng ego nila na, okay, I can ace this, I can impress the audience by speaking English. Sayang, the moment. Yeah. Kita niyo si Carson, she was rooting also for Colombia. What else? I'm from Kyle David. Hey Adam, I'm really happy with the results. Bea still did very well. True. She really did very well. I'm really happy how she really showcased herself. Talagang nganga tayong lahat, diba? Aminin nyo, lahat kayo, we're already saying that she's only good for top 16 based on what we had seen from her previous performance, but nakita nyo naman talaga lumaban siya. She exceeded all. She clearly not just exceeded but also defied everyone's expectations. Thoughts on Miss Puerto Rico? I think her gown made her lose it. Diba? Kung nakita nyo yung sinasabi ko sa inyo nung
kung pinanood niyo yung final leaderboard assessment ko sa kanila, they've been so experimental with their gowns. Hindi ko gusto yung mga gowns na pinakita ni Puerto Rico. Had she worn a gown similar to India or Philippines, or yung kay South Africa, na gandang-ganda ako. I don't know if Ezra Couture ba yung gown ni India pa rin. Ang ganda, sayang. Kasi laban na siya in all aspects, personality, catwalk. Kaya alam mo yon, hindi nag-shine din yung color ng gown niya. I'm hindi HD yung ano ko, hindi ko alam kung anong color ng gown niya ba, ground ba o silver. I think her gown. Kasi napaka-experimental nila sa gowns eh. Tignan mo, yun ang commentary ko sa kanila, 'di ba? Pero sabi ko, sige, tataya ko pa rin yung pusta ko kay Puerto Rico. Basta makuha lang niya yung perfect gown. Unfortunately, hindi niya nakuha yung perfect gown for me. So, sayang the moment. Guys, sino ang El Tecuyo nyo? For me, 5 ang nominees. Ang dami. Mexico, Belgium, Brazil, Thailand, Spain! Ako, isa pa yun si Spain. I still can't believe why she did not make it. Ang ganda-ganda pa naman. And if you're going to base it from her Mississology interview, maayos naman yung interview niya. So I'm so surprised why she did not make it. Uy, gusto ko to. Raid Sonology, not bad yung top 4 ni Bea. How did you know na top 4 si Bea? Top 4 o top 5? Gusto ko, may nakita ka bang sa social media, post sa social media that says Bea is the 3rd runner-up or the top 4? Let me know. So yun na, malaking bagay sa akin yun. Natalo niya si Colombia. Char. Na-shock yung guy na host ni Bea didn't make it to top 3. Oo naman. Ako rin naman. Because I still think Bea gave a very great answer. Kulang nga lang sa conviction and delivery. What do you think about Bahamas and Aruba had over the other top contenders? Yung inner confidence nila. Baka kumuda tong dalawang to, tumalak tong dalawang to sa closed door interview. Wala sa kanila, wala sa amin lahat mixologists ang or pageantologists ang nakakuha sa kanila sa top 16. So I think their interviews did it for them, in my opinion. Guys, hindi nyo ba napansin? Parang bumalik talagang sa IMG era talaga yung Miss Universe ngayon just by looking at the composition of their top 16. Japan, yung mga pleasant surprises natin, Japan, Singapore, Great Britain, Aruba, Bahamas. Wow! 'Di ba? Nasa listahan nyo bang silang 5? 'Di ba? So I think these 5 girls really did something during their preliminary interview. Kasi sasabihin ko sa iyo si Japan, I was also rooting for her during the preliminary competition pero I was underwhelmed by her gown performance. Parang masyado siyang matigas tignan doon pero nakita nyo naman pumasok sa banga, so ibig sabihin may nakita sa kanya ang judges. So malamang ang culprit, preliminary interview. Ano to? Any words for Sovereign? Bea gave her nothing daw. Well, guys, let's respect her opinion. That's her opinion, 'di ba? Opinion niya yun eh. Kasi ako guys, tataka kayo, bakit Adam, ang lakas ng loob mo ipasok si Bea sa top 5? Because may sentimental attachment ako kay Bea. Remember, I judged her during Binibining Pilipinas Cebu last year. Nung kasagsagan na pumutok yung Taal Volcano, kung saan binash nyo ko kasi in IG story ko the way how I scored Bea during the evening gown round na nilagay ko 9.9. Tinapon ko na yung etiquette ko as a judge just to show you guys how much I appreciate Bea's strong stage presence that night. And probably yun din ang nakita ni Iris, ni Marian at lahat ng mga ibang judges kanina. 'Di ba? Miss Paraguay looks like Miss Manila, Jasmine Umali. Oo, true. Nakikita ko yung box office. So, yeah, 'di ba? So, yun yung nakikita ko kay Bea talaga. Guys, trust me when I say, I keep telling this on all my vlogs, malakas ang presensya ni Bea in person more than in TV and on our screens. Who else? Talk about the dark horse.
Si Bahamas, ayun nga, sinabi ko na, si Aruba tsaka si Bahamas talagang, talaga, umariba siguro sa interview. 'Di ba? Tsaka si Bahamas ha, nag-perform din. To be fair, nag-perform nung prelims. Tapos nanalo siya ng 'di ba, Spirit Carnival Award. Alam mo yung award na yan, masyado ng precursor ha. Precursor sa nakikita ko na ito, kung sino malaging mananalo ng Spirit Award, Spirit Carnival Award na yan. Magandang pangitain yan so far na pasok ka sa Banga White. Last edition, si Dominican Republic ang nakakuha. Look at how Dominican Republic made it all the way to the end. She made it to top 5. Diba? Kasi naman, nag-judge din kasi yung Diba nag-judge din yung may-ari ng Spirit 9 Carnival doon sa last year. Nila Brooklyn, nila Zulika. Tapos ngayon na naman, di ba siya yung nanalo si Bahamas ng Spirit Award? Spirit Carnival Personality Award. Or personality ni Bahamas yung nagpasok sa kanya sa top 16. Reaction sa cute sounds ni Miss India casual interview. Ni-record ko to kanina sa live reaction video ko. I thought it was cute. I thought it was really cute. Lahat, yung niya, yung gesture niyang yon really reminded me so much of how Iris conducted herself during that similar situation when Miss Universe 2016, na she was really having banter with, clearly having a great banter with Steve Harvey on stage. Doon pa lang guys, dapat ang mga candidates pa lang nagper-perform na, you know what I mean? Pakita na nila na very confident sila. Wapakils na ako mag-ingay ako ng pusa. I thought nawala yung poise niya and just showcase herself, di ba, for a change. Yun naman ang gusto ng Miss Universe eh. Pakita mo yung totoo mo, parang PBB lang. Pakita mo yung totoong personality mo. Anong meron ka pa beyond your beauty? Pakita mo yung substance mo, pakita mo yung pagiging kalog mo. Pakita mo yung kung ano pang hidden talent mo. Kasi guys, American show ang Miss Universe, tandaan nyo, they tend to favor bigger personalities and who are lively on stage. May kakaiba talagang aura si Bea na hindi ma-describe, sabi ni Janry Benito. True. That quiet confidence, that low-key, her being a silent killer and being low-key. Talaga. Guys, hindi nyo kasi makita pandemic kasi ngayon wala tayong masyadong events. Kami lang mga media nakakita sa kanya. Siguro kung walang pandemic, tapos merong mga motorcade, mga mall shows siya, makikita nyo talaga yung sinasabi ko. Anong masasabi mo na nakapasok lang daw si Philippines dahil kay Marian Rivera? Marian Rivera is only one judge. So no matter how she scores her high, pero kung hindi siya bet nila Adriana Lima, Urvashi, Iris, yung anak ni Steve Harvey, edi wala rin. Hindi rin siya makakapasok, diba? So, lang yun judges preference Na-appreciate din ng mga ibang judges yung ginawa ni Bea. So, kaya ba ni si Mar, kaya, hindi wag nung wag niyong anuhin si Marian. Bakit kung ganyan din pala, bakit si Indian, hindi niyo nandun si Urvashi, di ba? Si Franz, nandoon din. Dahil kay Iris. Oo, sa stage talaga si Bea nagbo-bloom kahit pa nung binibining Cebu. True yan, Ray Junix. Kasi naman guys, Bea knows how to perform when it matters the most. Alam ko lagi natin siyang kinikriticize for being timid, for being quiet, for being reserved. Lalo na kapag tinabi mo siya sa mga runners-up niya, kina Victoria, kay Steffi, kay Katrina, kay Maureen, natataob siya, nalalamon siya. Pero pag nilagay mo si Bea on stage, nagiging Luigi na talaga siya. Yun na. Di ba yun naman ang mas importante, yung nagpe-perform on stage, kaysa nagpe-perform ka backstage, pero hindi natin nakikita yung pagiging silent killer mo on stage. Kasi guys, hindi kasi kayo sanay Naiintindihan ko naman kayo kung bakit mo sinasabi yan. Aminin ko rin naman, hindi tayo sanay pageant fans na makita natin ang strategy ng content ng pambato natin yung pagiging low-key, silent killer, timid, quiet confidence. Kasi
nakikita natin kay Gazzini yun dati, lalo na kay Catriona, kay Pia na umpisa pa lang laban na, 'di ba? Lalo na si Catriona na talagang give, talagang ang taas ng sinet na high standard sa atin for Miss Universe, kaya palagi nako-compare si Bea. Pero sana doon natin maisip na talagang lahat ng yung mga bawat babaeng pinapadala natin sa Miss Universe, iba't iba ang personality. Hindi nila pwedeng kopyahin kung ano yung ginawa ng predecessor nila. May sinili silang charm. Meron silang sariling diskarte. Di ba ito yung sinasabi ko sa inyo noon? Di ba yung di ba dun sa natandaan niyo nag-vlog ko yung nakita ko na sila for the first time after the Miss Universe Philippines competition during their Thanksgiving press con. Talagang talagang sabi ko nga doon, 'di ba? Willing pang itapon ni Bea yung cellphone niya para lang makapag-focus sa Miss Universe competition. Eh 'di ba yun ang reklamo natin noon kay Rabia, masyado nag-focus sa social media. O ngayon, 'di ba? Ano pa ni reklamo natin kay Rabia noon? Masyadong fierce ng swimsuit competition, hindi man na nag-smile ng konti. Ito naman, nag-smile ng sobra-sobra sa preliminary competition. Galit na galit pa rin kayo dahil sumobra, hindi nag-facial transitions. Saan pa lulugar yung candidate natin, guys? 'Di ba? Mabuti na lang talaga si Bea, walang pakialam sa bardag, sa nangyayari sa atin sa social media na nag-aaway-away tayo, nagdedebate tayo kung maganda o pangit ba yung, or was it enough, was her performance enough to get her to top 16? 'Di ba? So, ano pa yung mga nyo? Si Atisa ba sasalo sa Miss Universe Philippines? Alam nyo, nagpaparamdam si Atisa. Ewan ko kung nararamdaman nyo. May balak si Atisa sumali, pero hindi ko alam kung this year o next year o the following year. Nagpaparamdam si Atisa, mark my word. Hindi ko lang alam kung kailan siya susulpot sa MUP ulit. Vietnam! Nakapasok si Vietnam, di ba? Let me get my notebook. Hoy, nakapasok si Vietnam sa top 16 na yung sinasabi niyo hindi nakapasok. Hindi ko kayo gets. Adam, yung pag-fierce ni Bea sa mga judges nung evening gown competition blew me away. Sana may pagka-capture na moment na yun. True. But guys, ang ganda. Ang ganda ni Bea in motion nung evening gown. Ewan ko kung ako lang nakakita nun. Pero ang ganda niyang tignan nung evening gown. She was so fabulous there. Hindi ko alam kung artista ba yung anak ni Steve Harvey. Sorry, I don't follow her, so I wouldn't know. Puerto Rico's performance, how she walked in the evening gown is too much for me. Medyo di na graceful for me. I was like watching a swimsuit competition, pero overall yung swimsuit. Yeah. I also agree with your observation. Yeah. Siguro hinahanap nila, ayan ha, example na yan. Gusto nyo na mala Puerto Rico, aminin nyo yun ang gusto nyo, mala Puerto Rico performance katulad kay Bea during her prelims. Ngayon, kanino ang huling halakhak? Kanino ang huling halakhak, guys? Kay Bea o sa ating mga pageant fans na kinikriticize yung preliminary performance niya as too safe? Hindi pang Miss Universe worthy performance. Yun na yun. Adam, Pinoy ata gumawa ng Best in National Costume ni Gujay. I don't know. I will check it out. But thank you for letting me know. Adam, sinong El Ticuyo Award mo? Feeling ko si Thailand. Siya yung Spain, Belgium, Brazil, Mexico, Thailand. So, i-out ko na si Spain. Ewan ko, for me Thailand or Spain. Pero or Brazil. Yes, I think Brazil. Brazil or Thailand. Sige na, Brazil or Thailand. Kasi sila yung hinipe din ng masyado. Guys, masaya ba kayo sa top 5 performance ni Bea? Ako sobrang happy talaga ako. Talagang pinaglaban ko talaga yung nakita ko kay Bea. And I'm so glad na talagang nakita yung nila Maria, nila Urvashi kanina. I'm so vindicated. I'm so happy Bea is vindicated by everything that you all said. Talaga.
since the bill. Adam, peace na kayo ni tita. No. Friendship over na talaga. Friendship over na talaga. The best that we could do is be civil to each other once we bump into events. Pero as for the friendship to be restored, wala na talaga. Wala na. Sana ma-realize niyo yung sad life comment ko talaga. Buti nga sad life lang yung kinoment ko sa kanya, diba? Pero let's not get into that. Friendship over na po talaga. I remember Boy Abunda said during your guys session with Bea, she answers really well when asked personal question. Yun nga. Kaso paano makakarating si Bea muna sa personal question? Kailangan muna niyan dumating sa top 5, diba? Kaso, guys, mahirap yung tanong ha. Sige nga, sagutin nyo. Sagutin niyo yung top 5 question niya about universal vaccine passport. Sige. From Aryan K, what I appreciate about Bea is her calmness talaga. Even during the national competition, her costume... Oh no. Nawala. Sorry. Sorry, Marian K. Pakiulit na lang. Ayun, her costume was ripped in the middle and she was still chill and gave a great performance. Really? Her national costume got ripped in the middle? I didn't know about it. But yeah, see? Pro si Bea talaga. Kasi nga, sanay na siya sa mga ganyan. She has been modeling for quite some time now. Since high school days to provide for her family. Diba yun na sinabi niya sa video profile niya? So, talagang handa talaga sa gera si Bea. Masyado lang natin ina-underestimate dahil sa pagiging quiet niya. Bakit si Thailand parang tamad-tamad sa prelims? Saka parang ang lungkot niya, according to Joyce. Hindi naman tamad. It's just that I would say more of her inexperience. Kasi guys, hindi model si hindi catwalker si Thailand. This is her first national pageant. And apparently, gustong-gusto talaga siya ng Miss Universe Thailand. Kasi she has the commercial face and, and the appeal. Alam mo naman sa Thailand, iba ang... Ayoko na i-discuss yung nila sa Thailand. Kasi parang ayoko laitin yung country nila. Pero masyado pa silang fixated doon sa masyado pa silang fixated doon sa Catriona nila, having their own Catriona candidate na basta magaling lang English okay na without looking at the other aspects of the competition. She was parang sinabak si Anshuli sa gera ng walang laban. And nalulungkot ako nangyari yun kasi wala rin, and to be fair kay Anshuli, hindi naman din niya kasalanan kasi kailan na rin lang din siya nakoronahan. October, there was really no time for her to improve on her catwalk. Tapos, lagi pa siyang sinasalpakan ng maraming mga public appearances. So, kung ginaya niya yung strategy ni Bea, nagpaka-low-key, hindi siya binigyan ng mga public appearances at nag-focus sa kanyang catwalk, baka may chance na mag-top 16. Pero sasabihin ko sa'yo talaga, sasabihin ko talaga sa inyo talaga, parang talaga si Thailand, parang she was just happy to be there, to say the least. My tears. Say nyo kay Sovereign na hindi pinasok si Bea sa top 10. Oh well, that's her list. Let's respect her opinion. She's still sovereign. She still has more followers than me. You still, you give more credit you give credit to her and other foreign vloggers about their opinion kaysa sa aming mga katulad ni Lavinia, ni sino pa ba, ni Sam Brusas. Kasi ako, kasi let's be fair with Sovereign. Nakikita nyo lang kasi si Sovereign, binibase lang niya yung assessment niya kay Bea from what she sees online, from what she sees Bea online, 'di ba? Or the materials that she sees on social media. Ako, nakikita ko talaga may nakikita rin akong kay Bea na iba na hindi nakikita ng ibang mga tao, lalo na ng mga foreigners kasi ito na naman,
ibubuhat ko na may sarili ko, sasabihin nyo, kiss as MUP na naman ako. Kasi, ini-invite ako ng MUP sa mga key events nila. Nakikita ko kung paano umarte si Bea. Nakikita ko behind the scenes. Paano rumehistro si Bea. Ang dami nagbibigay din sa akin ng input, ganyan-ganyan. Kaya ito yung sinasabi ko sa inyo hindi styling ang magpapanalo kay Bea. Ang nagpanalo kay Bea sa Miss Universe. Yung quiet confidence niya to make things happen. 'Di ba? Hindi naman styling, the judges won't criticize you on your OOTDs every day. But instead, they will look at you on how you conduct yourself, especially during the preliminary interview. Which I think Bea aced it kasi she made it to top 16. Which is also the answer that I will give to you to all your questions about Bahamas and Aruba and Singapore and Japan, 'di ba? Adam, grabe yung evening gown na napangangaaw kay Bea. Goosebumps talaga this edition. Guys, ang ganda ng gown. Can we just take a moment to give our thanks and appreciation to Sir Francis Libiran for making that gown? Nung unang nakita ko siya kanina sa social media, may nag-leak. Akala ko talaga para siyang gown ni Frederica Call noong 2019 prelims. Di ba red yung kay Frederica, but ito kay Bea gold. Wow. Ang ganda ni Bea in motion. Natutuwa ako kahit sa TV lang natin nakita yun. Nakita rin ng judges, nakita rin ni Carson. Kaya alam mo yun, alam nyo ang tingin ko nga ginaya ni Bea yung strategy ni Ara Arida noong 2013. Di ba criticize din natin si Bea? Criticize natin si Ara no na ninang look yung buhok niya, tapos nagpa-cute lang sa evening gown performance niya, ganun. Pero pagdating ng final, fierce mode na si Bakula, hindi na ngumiti, tapos nakalugay na ang buhok. Ganun din ang ginawa ni Bea. Tingin ko tatanungin ko sila Voltaire pagbalik. Siyempre nga hindi, masaya pa, lutang pa sila Voltaire, di pa natutulog, madaling araw pa sa Israel. Pero itatry ko i-share sa inyo yung mga sasabihin sa akin ng MUP in my next vlog talaga. From Ronaldo Kayanan, Bea made it on her own merit. Wala na kasing by continent. True. Which I really appreciate. Ayoko talaga ng continental selection. Gusto ko, the girls who should make top 16 are the girls who really perform based on their merit, based on their abilities to perform on stage. Ayoko yung mga kasi continental pa lang dehado na ang Africa and Asia. Isang grupo sila ang daya nun Ayoko talaga. Gusto ko kung Asia ka, Asia. Ayoko rin yung term na wildcard. Naiinis talaga ako sa term na wildcard, guys. Ewan ko kung kayo rin ba nakakapansin nun. Pag sinabihan kang wildcard, parang feeling ko parang kang spare tire, parang kang second choice lang. Parang latak ng mga favorites nila na hindi nakapasok sa continental selection. Parang pag sinabi mong wildcard, di ba sa American Idol, doon ko na unang na-encounter yung word na yun, di ba? Pag wildcard ka, ikaw yung mga tipong parang Avengers ang peg mo na na-eliminate ka na, tapos ibabalik ka for a second chance. Pag in-apply mo sa Miss Universe, parang ganun din. Pag tinatawag kang wildcards, ayoko yung parang, ano yun? So, bakit hindi na lang, sige, kung mag-continental kayo, wag tanggalin nyo na yung wildcard group. Isama nyo na rin yung mga picks nyo sa wildcard dun sa mga respective continents sa mga girls. Kasi parang nakakababa ng confidence na kunyari, ako tinawag ako, and the next wildcard finalist is Philippines. Parang, masaya ako, pero parang at the back of my head, maglalaro yan sa utak mo. Tsaka wildcard lang ako. Parang next to, kung ako si Rachel Peters, kunwari, next to Maria Eren and South Africa, third choice niyo lang pala ako sa Asia category. 'Di ba? May mga ganun, may mga play up sa utak mo Syempre hindi na natin makikita yan kasi hindi na natin malalaman yan kasi syempre na yan, psychology na yan ng mga girls na it's really messing up their head. Parang talaga pa, pang wildcard lang ang beauty ko. 'Di ba? Yun. Guys, nag-enjoy ba kayo sa live ko? Any MUP wishlist candidate for 2022, sabi ni Belty. Pinost ko na kanina sa Instagram, sabi ko si Steffi, bahala kayong mag-away-away dyan, basta ako Steffi ako.
Diyos ko Lord, isipin mo si Steffi para lang magpaparaguay yan sa Miss Universe kung sakali. Yung beauty niya, yung kadyosahan niya, at yung pasarela skills niya would automatically put her to top 5. True. Kailangan na lang niya talagang mag-train ng bonggang-bongga sa Q&A. I'm telling you. Mm-mm. Kasi nakita nyo, to be fair kay Steffi, pag sumagot si Steffi nakita mo yung power at conviction na hinahanap natin kay Bea, na wala kay Bea, na meron si Steffi. Except that si Steffi, she just needs to frame her thoughts well. Pero when it comes to impact delivery, naku, meron si Steffi, yung content lang ng sagot niya, ay nako. 'Di ba? Bakit wala sa eksena si Lou Sierra this year? Feeling ko baka hindi na nila afford ang budget or talent fee kay Sierra. I don't know. I wouldn't know. It's also something I've been asking. I don't know. Thanks, Adam. Ikaw and Mama Sam, subscribe ko always. Super supportive ako sa inyo. Thank you. Guys, I'm telling you, itong platform ko talaga is really for positivity, for feel-good content. Oo, I mean, bash yun na ako na toxic, minsan bumaborderline ng toxic positivity. Pero I'd rather be like that than be ayoko na magsalita. Baka sabihin nyo na naman, ano nyo na naman ako. From Z, Aruba and Bahamas impressed the judges by their bio. Bea said in her interview with Bayan Castillejo that they're given 3 minutes to elaborate their bio and questions. True. Yeah. At yeah. I do understand now. Sayang kuya, bagay na bagay kay Bea yung top 3 question. Yeah. But unfortunately, it's not meant for her to advance. So, yeah. Opinion on South Africa being pro-cancel culture. Jojo, nasagot ko na to kanina. I don't agree with her answer. I really don't agree. I think that the teenagers' parents should be the one responsible for the behavior of their kids on social media. It's too, I don't know, I'm speaking from how I was raised up in our culture. For me, that's too harsh. That's really too harsh. Pag Asian setting talaga, family will always come in the picture. And hindi ko kaya yon na parang 15 years old, ano ka na, may kaso ka na, may NBI ka na, Diyos ko, markado ka na, scarred for life ka na because of your, because of your passion, because of your actuations on social media. I think that's too harsh, Jeyo. Pero, I do appreciate that nakapasok sa South Africa because she spoke with so much conviction. Talagang, paglalaban ko tong point ko, bahala kayo kung di kayo agree. Gets mo? From Julius Caesar, Bea's answer was really smart, on point. Nag-stutter lang siya. Nevertheless, I really enjoyed her performance. She really made us proud. Steffi, True. Wala na akong masasabi. Sobrang content na ako. Sobrang happy ako. Sobrang sulit yung puyat natin nung isang araw. Sobrang sulit lahat ng pagtatanggol ko kay Bea para laban sa mga kumu-question sa kakayahan niya. Maraming salamat din sa mga naniwala din sa akin. May question dito. From Daniel Justin. Kasi nga naman, walang maayos na vaccine rollout sa Pinas, kaya mahirap talaga sagutin. May point ka, Daniel. Hindi siguro nakita ni Bea. 'Di ba? From Rochelle Iran, pwede pa ba si Steffi sumali next year kahit top 5 na siya? Top 5 sa... Oo, pwede. Mag-resign lang siya sa posisyon niya. Mag-resign lang siya. Pwede yun. Dami nang gumawa nun, 'di ba? Si MJ last... Nag-resign si MJ, di ba? Tapos sino pa yung mga nag-resign na runner-ups tumali ulit? Si Janine Pugonan din, di ba? May recent may gumawa rin yan eh. Sino ba nag-resign na runner-up sa Binibini? Yan, sino ba? Basta, kung mag-resign si Steffi, hindi na hindi na big deal yun. Marami nang ganyan nangyari. First international pageant ito ni Bea at naging top 5 pa. See? Diba? True. Guys, kasi iba talaga yung sumasag. Tandaan nyo guys, tandaan nyo, iba yung setting ng Miss Universe Philippines Finals. Nasa Henan Resort lang sila. Diba? Isipin mo yung pressure palalo na
Miss Universe yan, maraming nanonood sa'yo globally, tapos naka-live stream ka pa, live audience. So talagang mas malaki yung stakes. And probably hindi na compose ni Bea yung sarili niya. Pero I still commend her. I still commend her for her performance. Kinabahan lang siya. Ano pa? Um, Adam, bagay kay Bea question ni South Africa kasi advocacy ni Bea yung children in conflict with the law. True. Hindi napunta sa kanya. So, sorry. V. Pero maganda nga yung point mo. Oo, baka nasagot pa niya. Mas sumagot siya. Diba? That's what I'm telling you guys. Diba? I don't know if you've been watching my vlogs then as well. Pag si Bea, binigyan mo ng personal pag si Bea sumasagot ng personal question, mas convincing siya sumagot. Kasi galing sa puso, kasi nakita niya, ganyan. Pero pag binigyan mo na siya, nakita niyo naman doon sa Boy Abunda interview, di ba? Totoo lang, alam mo, nung tinatanong niyo ako, Adam, ano yung masasabi mo? Paano, kamusta ang contact ni Bea nung taping? Ayos ba? Talaga bang fifth crown na? Parang, di ba hindi ako nagsasalita masyado, pero deep inside talaga sinasabi ko, ayoko na ma-air kasi talagang bugbog. Actually, sa totoo lang, yung in-upload ni Sir Aboy Abunda, PG version pa yan. Dahil ang daming parts doon na inedit, ang dami kong sinabi kasi I really poured my heart out to Bea during that session. Sinabi ko na talaga, to the point na nagtagalog na ako, ang dami doon. Pero I don't, of course, we all want Bea naman na tulog kawawa on that content. So, ang daming inedit na parts ko. Pero I was really trying my best to help Bea. Bea, this is going to be a live show. Bea, madaling araw yung pageant. Kailangan ng energy. Kailangan mo ng energy. Kailangan madaling araw. Kailangan gumawa ka ng paraan na masustain mo yung energy mo hanggang madaling araw dahil madaling araw yung pageant. Alam mo yung umaabot na sa ganun yung mga nakikita ko para lang kasi ma-picture na niya, ma-visualize na niya sa sarili niya na parang, okay, oo lang, hindi nga, na kailangan talagang, yung mga bagay-bagay na hindi niya naiisip dahil nakatutok siya sa Q&A. Na-gets nyo? So, I was really telling her a lot of things talaga. So, yun. So, pero satisfied ako. From Sean of January, Adam, you were right that Bea really has a commanding aura when in motion. I think that's what the judges saw. Yeah. Guys, nagmamasit lang tayo as pageant fans. Kasama ko na rin yung sarili ko doon. We just base everything from what we see on screen. Pero guys, I'm telling you, pag nabigyan kayo ng chance to meet Bea in person, tapos lalo na naka-made up siya, guys, baka magbago lahat ng mga opinion nyo sa kanya. Atisa or Pauline for 2022, mas gusto ko si Pauline sa Miss World. Mas gusto ko yung dalawang yan sa Miss World, sa true lang. From Julius Cesar, sulit ang dasal at galing mo. Ikaw lang ang nakapredict kay Bea out of all pageant vlogs. Thank you. Pero ayokong magmayabang kasi malay mo. Ano lang talaga, talagang naniwala lang talaga ako kay Bea kasi meron akong inside access sa MUP na hindi niyo lahat nakikita eh. May info na binibigay kasi sa akin eh. Tapos yung mga sinasabi sa akin, syempre kinokolate ko yon, dinadigest ko sa utak ko, tapos nire-relate ko sa nakikita ko rin on screen. So, yun. VVV, i-push sana. Yes, i-push si VVV. Why not? Ang problema ko lang talaga ang minor lang talaga ng issue natin kay VVV styling. Yung kailangan i-soften niya, maging consistent siyang i-soften yung features niya. Kasi yun yung nagpapaano sa kanya, nagpapa-look mature. Pero kapag nalagpasan niya yon, naku Diyos ko, kudera rin yun sa Q&A, wala na tayong problema. Jasmine Umali for next year, parang according to my reliable sources, hindi MUP ang next target crowd ni Jasmine. Ayun na, dead giveaway na yan. So, ayoko na sabihin ko anong pageant, kayo na mag-isip. Ano ka ba dyan? Sino nag-suggest neto, Bea, for Miss World? Sira ulo ka ba? Sabihin ko pa si Rabia mag-Miss World, pero Bea for Miss World, no. She's too fierce for Miss World.
Although, yeah, pwede rin. I see her qualities. Yung pagiging tahimik niya. Hindi pero kailangan pag kumuda ka sa Miss World, kailangan ano pa si Bea kasi ang soft, ang soft sumagot ang kalmado Kaya tama rin si Tracy na punta sa Miss World From ZJPH, I think our next candidate could reconsider being active on social media. No. Oh, yes, oo. Balanse, sige. Tapos may hahawak na lang ng iba, ano niya, pag Miss Universe season, may hahawak na lang ng, may mag-manage na lang ng account niya para mag-post, para magbigay ng update sa atin. Hindi ko talaga i-recommend yung ano, kasi hindi naman nakikinig tayong mga Filipino pageant fans amongst ourselves na mag-lay low kayo sa pagbabash sa kandidata natin, lalo na when she's competing abroad. So, 50-50 ako dyan. Sige, low-key siya sa social media pa rin, pero may social media manager siyang magpo-post for her. Kasi at the end of the day, I do get your wisdom, ZHPH, na kailangan i-engage pa rin ng Miss Universe pambato natin yung mga followers niya at ng Miss Universe din kasi whether Miss Universe admits it or not, alam ko tumitingin sila sa social media ng isang girl. Laki ng puntos ni Bea sa gown portion, I do agree. Thoughts on Thailand na sa Kelsey Merritt, I don't think she's interested pa to join another pageant. She's so happy with what she has achieved now. But I wouldn't be parang ano na taon na ba si Kelly si Kelsey 26 na ba? Kung kaya pa, why not? I'll be so thrilled. Pero gusto ba niya? Ang tanong, interesado pa ba siya? She's doing so well as a Victoria's Secret model. Pero hindi ko nga lang alam kung, or ano ba, with her modeling career in the States. So, what about Samantha Pandilio? Why not? Sige, go! Ang tanong, kapag ginawa niya yun, magre-resign siya sa ano? Magre-resign siya sa Binibini. From Jade, sana ma-notice, want to know if sinong mapupusuan mo for this year's MUPH. Actually, kahit hindi na sila mag-hold ng pageant, mag-appoint na lang sila kay Steffi, kay Victoria, o kay Maureen. Sinabi ko to kay Sir Jonas. Sinabi ko to noong Thanksgiving after the press con. This is the best top 5 in Philippine history. Kahit hindi na sila mag-pageant, mag-appoint na lang sila. So si Katrina out of the way because of her age limit. So mamili na lang sila kay Victoria, kay Steffi, tsaka kay Maureen. Pero tatanggalin ko muna si Maureen kasi kulang pa sa pero may dahil parang pag-e-enjoyin ko muna siya as a runner-up tapos balik siya. So appoint na lang si VVV or si Steffi. Parang tipid din sa MUP, 'di ba? Tipid sa MUP, wala nang pageant, diretso training na si girl. O ayaw niyo yung mahahasa talaga sa Q&A si Steffi o sa styling photoshoot si VVV. Successor ni Bea has to have a solid advocacy. Bea has the best advocacy that caught MUO's attention niya. Kahit anong advocacy pa yan, guys, as long as she is genuine at hindi halatang padded or artificial just for the sake of creating one for the pageant. Kasi makikita yun ng org at ng mga fans din. Do you think Bea reminded me of Ariela Arida's sweet na ala Lucy Torres sa prelims pero nag-ala Gretchen Barreto naglupas ng Red Stiletto sa finals. Truly, I love your comparison. EF Barte. CJPH, that's better. Someone will stand as her social media manager. Because I saw one IG story about judges. Ay, wala. May I disagree. Sabi ni Julius Caesar, I disagree sa sinabi ni Sovereign that Bea gave us nothing during prelims because naka-constant smile lang siya. Ay nako, guys, hayaan mo siya. I mean, she's free to deliver her opinion. Huwag natin siyang anuhin. Huwag natin siyang... I'm sure, guys, if Sovereign is also a Filipina, and given the same... if she happens to be a Filipina who is living here, for sure she would change her tune about Bea. Krish Mac, feeling ko strategy lang ni Paraguay yung interpreter para may time siya na sumagot. Hindi na bago yan. Si Colombia din, 'di ba? Si Colombia, si Polina, 'di ba, no 2014 nag-interpreter din, 'di ba?
Tapos sumagot nga lang ng in Spanish. Pero nakita mo ng media interviews, aba, si bakla, umi-English pala. So, alam mo, yung strategy lang talaga yan. Um, Bea's Q&A, if people, eto ba sagot mo Marian K, if people are willing to take the risk to travel anywhere, they have a responsibility not to save not only themselves but everyone else. Better be safe than sorry, selfish. I like your answer, yeah. Yeah. CJ, that's better. Someone will stand her social media manager because I saw one IG story about judges checking candidates on social media. That's true. And alam mo, itong ginawa ni Miss India, ni Harnas, marami palang humahawak ng social media account niya. Kaya in the middle of the competition na deactive na ano, akala natin na hack yung IG account ni Miss India, pero yung pala kaya nawala si IG, akala parang may hacker dinisable. Apparently, marami palang members of the Miss Diva organization ang humahawak ng social media account ni Harnas. Kaya nagtaka si IG at dinisable for quite some time. Pero at least ngayon, nagawa ng paraan ng Miss Diva organization. Ayan, bumalik na yung social media account ni Harnas 3 days before or a few days before the preliminary competition. So yun. So wag kung tama yun CJ, may humawak na social media manager kung pwede isa lang. Para dalawa lang sila ni Bea ang nagla-log in, log out. Para si IG hindi ma-detect na alam mo yun, ay ng suspicious activity na bakit ang dami-daming nag-log in sa social media account ni Merly, 'di ba? Naputol yung sumpa na Mova cosmetic photoshoot. Guys, ba't pa kayo naniniwala doon? Para kayong mga eng-eng. Para kayong mga timang. Parang si Muba ang magja-judge. Parang si Muba part ng all-female committee. Para kayong mga eng-eng. Iba ang bet ng mga sponsors. Iba din ang bet ng mga judges. Ang sponsors tumitingin sa social media probably or sa popularity ng girl. Kaya nila pinupull out. Or sa ganda. Si mga judges naman pumipili based sa na talaga sa crucial key events ng competition which are the preliminary competition and preliminary interview. Emma Tiglaw for Miss Universe 2022. Why not? Why not? Ilaban na niya yung pangarap niya. Guys, sino to? Trades Yogo, ilaban na niya yung pangarap niya. Go! Ngayong nahiwalay na yung Miss Universe Philippines franchise sa Binibini. Eligible pa siya. Go! Ilaban niya yan. Ilaban niya yan. Kahit sa Miss Supranational, sa Miss World Philippines, ilaban din niya. Go! Go! Jomar, basta sobrang natutuwa ako sa'yo, Adam, dahil ikaw lang talaga nakahula na pasok sa top 5 si Bea. Hindi lang ako, guys. Give also credit to Missology and Crown Philippines. Tsaka si Sir Norman na din. Nilagay niya si Sir Norman sa top 6, top 5, 16 na niyo siya. Hello, Sir Adam. Sa tingin niyo po, kung si Katarina Di Maranan ang pinadala sa Miss Universe, may chance po siyang manalo? Oo. Diba we always keep comparing her to Miss Puerto Rico in terms of beauty and personality. Lalaban yan si Katrina. Jasmine O'Malley for MUPH 2022. Feeling ko hindi. Ibang pageant po sasabihan ni Jasmine based on what I heard. Sir Leon, hindi ko pa alam to. Sino nga ba nanalong Best in National Costume? Wala. I don't know. Mag-review ulit ako. Mag-review ulit ako tapos I'll come out with another content for that. For now, wala akong masagot sa yung maayos. I hope next time, uy, maganda yung point mo. From Jessica, sana ma-notice nyo po ako. Don't know if you agree with me, pero ang nagpapa-stand out kay Bea ay sobrang confident, calm, effortless, and very genuine siya sa stage. Yes, yun ang totoo. Kailangan maging relatable ka sa mga judges. Kailangan makakonect ka doon. Kaya nag-guess yun, bakit tingin ng tingin yung mga girls sa kanila habang rumarampa? They're trying to make an eye contact to the girl, to the judges. Pick me, pick me, pick me to be your winner. Kailangan in those brief few moments or 10 seconds, kailangan nakarehistro, nakapag-mark sila ng magandang impression kina Marian, kina Orvashi. Kaya alam mo yon. Kaya si Bea, hindi lang doon nagmarka. Pinakapan naman niya ng performance niya sa nakipagbardagulan siya kina Paraguay sa swimsuit at sa evening gown.
Ano pa? Si Nigeria po ang nanalo ng national costume at yung designer is a Filipino designer. Kaya angat na ingat ang mga designer sa Pilipinas. Oh, yeah. Thank you, thank you. Thank you, John. Hindi ko na napansin to kanina kasi sobrang ano na ako. Lutang na ako. Lutang na ako to pay attention to the small details. Kasi nga kabadong-kabado ako ng mga moments na yun. Top 16 ba? Top 10 yung top 10 to top 5 ba yung announcement ng national competition? Emmanuel Vera, why not? MU Caliber at Mike Mukbamera. Oo, tsaka ang gusto ko ngayon kay Emmanuel, ano na siya, may experience na siya international at nakipagbardagulan na rin siya sa mga Latina. So, kung sasali siya sa Miss Universe Philippines, talagang gusto ko rin kasi talagang nanlalamon talaga siya sa mic. Talaga. At may beauty rin. So, yeah. Still heartbroken for Thailand. Yeah. This is why Thailand has to choose their representative very carefully. Wag lang sila magpasindak sa magaling mag-English. Alam mo, sa totoo lang, bibigyan nyo ako, tanungin nyo talaga yung totoong opinion ko kung paano manalo ang Thailand na Miss Universe next year or in the near future. Wag silang masyadong magpaka-obsess sa Catriona mode. Catriona sa Catriona effect. You know what I mean? Na kailangan mestiza, basta magaling lang umi-English. Kailangan magpadala sila ulit ng katulad ni Chalita. Or yung second runner-up ni Anjali dito sa Miss Universe Thailand, ang laking potential nun kung i-groom yun. Yun ang mga gusto ko, yung mga kakaiba. Kasi palagi na lang nila, parang nakikita ko kasi parang yung template nila, naging template na natin in the previous years. So gusto ko makakita ng Miss Thailand na very refreshing. Paano tayo binulaga ni na may sariling marka, may sariling identity na parang hindi mo makikitang hulmahan ni Amanda Obdam, ni Catriona Gray. Alam mo yon, yung talagang may sariling character. That will make her a unique contestant in the pageant. Kasi yun ang kulang sa Thailand. Masyado silang medyo obsessed sa Catriona effect hanggang ngayon. Feeling ko, ayoko na magsalita na kung pwede sabihin. Isabel Ismael for Miss Universe Philippines. Yes, why not? Nakaka-proud lang talaga for the past few years that we have been sending mixed race. Finally, we have a pure Filipina who has made it to top 5. Philippines is back on track and really, guys, tama ka. I couldn't agree with you more, Julius. Talagang sobrang happy ako na we are back big time in Miss Universe. Ang gandang ang gandang precedent to for this decade. MUP starting the decade with a big bang. Top 5 placement, similar to how Venus Ra started it last decade. So talagang, sabi ko nga lang talaga guys, maka-aura lang talaga itong si Bea sa evening gown. Masaya na ako kasi 2 years na tayong upping-up sa top 20 placement. Pero naging binigyan pa tayo ni Lord ng bonus. Pinaano pa niya tayo, pinaakyat pa rin niya tayo hanggang top 5. Kaya sobrang beyond grateful talaga ako. Sobrang beyond ako. Alam naman natin talaga malakas ang competition ni Bea eh. Nandiyan si Paraguay, si India, si Colombia, diba? Pero lumaban pa rin siya. Nakipaglabanan siya. Sobrang proud na ako doon. Sobrang content na po talaga ako, guys. Hindi ko na ininitpick yung top 5 answer niya talaga. Kasi talagang at this point talaga. Sabi ko nga, kahit tanungin nyo pa yung mga fellow pageant admin friends ko, like ko sinasabi, makarating lang ng top 5 si Bea. Tapos, hindi niya nasagutin na maayos yung question niya. Masaya na ako. Basta makaapak lang tayo ng top 5. Nangyari. So, imagine mo kung winish ko pala na parang, ay, kailangan manalo tayo ng Miss Universe, diba? Because sometimes yung power of tongue talaga eh. Diba? What else? Maria Isabela for MUPH 2010. Yes, matagal na natin siyang iniintay bumalik. Pero sana pagbalik niya, sana okay. Mas level up siya sa comm skills. Ang galing mo, Sir Adam. Proud na proud ako kay Bea. Dininig ni Lord. Panalangin ko. Ako rin.
Sobra-sobra beyond our expectations. Truly grateful. Wala na akong mahihiling pa talaga. Bea just gave us the most beautiful advanced Christmas gift that we could receive this year. Advanced Christmas gift. Adam, how about Singapore, who has made it to semis after more than 30 years? I think Aruba as well. Kailan ba huli nag-play si Aruba? 1996 ba kay Alicia Machado o 1997 kay Brooke Lee? Hindi ko na matandaan. Matagal na. Tapos Bahamas is a first-time contestant. Japan, first-time contestant to make it in the history of Miss Universe. Tapos si Japan after 2015, after 6 years, they're back again. Sino pa? Si Great Britain naman, palagi naman nagpapakita sa Miss Universe every now and then. So, yeah. Who else? Same, ito na yung pinakamasaya na top 5 kasi usually parang sayang if pasok na sa top 5 at hindi na nanalo, sabi ni Rain. Pero iba this time, super masaya nag top 5. Oo guys, maging appreciative. Ang saya-saya ko talaga. Kita mo yung mga interview sa akin, ang short na lang kasi parang lahat tayo content na hindi na natin kailangan himayin yung performance ni Bea eh. Her performance spoke for itself eh. Talagang lahat tayo kontento sa ipinakita ni Bea kanina. Happy na tayo. Guys, Resham for MUPH 2022. Gusto pa ba niya? Gusto pa ba niya? Parang ayaw na niya. Masaya na siya sa buhay niya doon sa Bali. 21 years after ang India, they finally got their third crown. True. True. I'm so happy for them. From one fellow Asian powerhouse to another, I couldn't be happier for them right now. Ang galing. Adlin last time was a preview of how great India will be. Ayan, tinodo-todo na ni Harnas. Let's get back to Bea's facial expression. It's much better than prelims. As for the next contestant, if she can't play a silent player, she needs to play with her face. A good mix of smile and tears. I agree, CJ. Adam, please complain, Tracy. Lakas ng laban din. Yes, top 30. Pasok na tayo sa top 30. Nakadepende na lang talaga kay Julia may. Nakadepende na lang talaga kay Julia. Kahit lumuwa pa ng apoy si Tracy sa harapan ni Julia, sana ma-appreciate siya. Bakit parang ang daming gown ni Michael Cinco? Isa lang si Miss USA. He's under contract with Miss USA for this. So hindi siya pwedeng gumawa ng maraming gowns for the contestants this year. Ang maraming gumawang gowns for Miss Universe this year ay si Sir Louis Pangilinan. Tatlong, di ba, pinost ko hapon sa IG, tatlo yung gown, tatlong contestant yung ginawa niya, si Malta, si Honduras, may isa pa. Feeling ko, kung si Tarina pinadala, may chance kahit sa top 5 ang Thailand. Sabi ni Kaishna Ortega, veteran, tenta na si Tarina, veteran na yan. Nakalaban na yan ni Kylie nung Miss International. Tapos sumali na yan ng Miss Grand Thailand, pageant system nila doon. So in terms of stage performance, wala kang iiyak sa performance ni kinabahan lang sa Q&A. Joshua Humpay, grabe, Pilipinas pa rin talaga for me ang powerhouse of Asia. For 12 years we made it to top 20. Yes. Guys, dahil dito sa performance ni Bea, napantayan na natin ang record ng India sa Miss Universe from 1992 hanggang 2002 in terms of making it to the semifinals. So, great job, Bea, talaga. You're making history for us. From RTP, I hope next time they focus more on content than confidence or manner of delivery. After all, it is still Q&A. Aanhin ng confidence kung ligwak ang sagot. I kind of disagree with this. Tignan mo yung sagot ni South Africa kanina. Nandito na ako sa sagot. Yeah, may point ka. Pero yung context kasi yung sagot ni I agree with you. Pero sige na nga. Kasi hindi ko talaga gusto yung sagot ni South Africa ng top 5 eh. Pero nilaban niya yung sagot niya, kaya gets ko ba't siya nakapasok sa top 3.
Oh, Andreas Mesa is Michael Cinco. Siguro naman exempted si Andrea kasi hindi naman siya competing candidate. Reigning na siya. Nako, may pa back-to-back kaya ang India. Pag nanalo ng Miss Universe, nakukuha ang Miss World. Well, I won't be surprised. Ang lakas ng Miss World nila ngayon. Hindi na ako magugulat. South Africa is back in top 3 again. Sayang, I'm rooting for her na ma-reach ang sang. Alam mo, this is also such a huge vindication for South Africa. Imagine nyo kung nag-back out siya, di ba? Imagine nyo kung nag-back out siya, pero wala. Talagang nilaban din niya. She conquered all the obstacles and challenges that went her way. Charlie, I was bummed that Puerto Rico did not make it to tough. Ako rin. Actually, nalungkot ako. Pero, bawi na lang next year. Bea is the new Latina Slayer. Sasabihin ba natin yun? Ko-call out yun na naman ako. Bakit Latina Slayer? Ang totoong Latina Slayer si India dahil siya yung nanalo ng title. Kinorek-correct nyo ako dyan sa Instagram Huwag nyo nang gawin yung Latina Slayer na yan kung hindi tayo ang nanalo mismo ng title. Ang Latina Slayer lang talaga daw si Win-Win sa Pilipinas dahil siya yung nagka-title. From Julius Caesar, I just noticed, Adam, ang laking edge din ng short haircut. Oo, napapansin talaga. And this year si Bahamas yun. Totoo yun. Kasi nag-iba Adam, tingin mo makikipagsabayan si Jasmine Umali kay Paraguay? Oo. In terms of what she showed to us nung MUP, yes. Nagsawa na ang Miss Universe sa fierce look this year. Sabi ko sa inyo, guys, we're so back in IMG era. I'm telling you talaga, there was something off nung Miss Universe last edition na parang nung edition nila Mario Lopez and Olivia Pudo na hindi ko maintindihan in terms of choices talaga. Like, IMG ba itong pinapanood ko? I feel like I was back to Trump era. Pero kanina, nung unti-unti tinatawag si Aruba, si Bahamas, si Japan, si Singapore, parang, oh my God, we're so back to IMG era where personality plays an important factor more than your physical prowess on stage. Yes, pwede pa ho si Steffi. She just turned 27 last September. Yeah, until 28. Magti-28 pa siya sa September next year. So, pasok na pasok sa banga ang age limit. Adam, what are your thoughts about Vietnam improving on Miss Universe? I like her. Kaya lang kasi, sana binigyan pa niya ng identity yung sarili niya kasi parang kinopy niya yung ni Stephanie Gutierrez. Which worked naman kasi nakapasok sa top 16. Diba? Pero, wala Parang malakas si India. Siguro Vietnam, kung makapagpadala sila ng parang hen-heni na super authentic, super personable, na parang wala akong pakialam kung hindi ako marunong mag-English, basta maganda ako. Ganon. Pwede. Kasi nakukuha na ng Vietnam Nakukuha na. Hindi rin ako magulat kung hindi rin sila, kung nakapasok siya sa top 10, I wouldn't be surprised. I agree with you, Sir Adam. Sabi ni Joshua Hampay na dapat mag-appoint na lang ang MUPH na next delegate. Well, that's just my opinion. Siyempre, gusto pa rin ng MUP magpa-pageant. So, diba? Aminin nyo, masaya magpa-pageant. Maraming mag-aaway-aaway na naman sa atin next year. Diba? Pero sinabi ko talaga yun sa kanila. Kahit wag na sila mag-pageant, mag-appoint na lang sila sa top 5. This year, is like last year. The reigning country did not make it to the semifinals. Ay, Pero na-understand ko naman bakit ligwak si Mexico this year Hindi ko naramdaman si Mexico this edition. Hindi ko naramdaman yung presensya niya. Hindi talaga. Parang I was casually posting or putting her to top
to 16 because, you know, she has the sash factor. Pero personality-wise, I couldn't really feel her. I think if we will still send a candidate to MGI, Jasmine Umali will go for that. And I think fits there too. ZJPH. Appear tayo. Appear tayo. Kaya ayokong gusto niyong sabihin sa akin, drop the franchise sa MGA. Oo, masama loob natin. Sama loob natin sa ginawa na naman pang aapi sa atin ni pageant owner. Pero naisip ko din, marami, ayokong i-drop eh. Basta, ngayong lalo na sinabi mo si Jasmine Umali. Grabe, pwede. Hi Adam, as a fan, I am a fan. Like your commentary. Shout out from Seattle, Washington. Hi! Thank you for watching. What time is it over there? Gabi na dyan sa inyo mga before midnight na ba? Thank you so much. From Alfonso, we should not be complacent with fan voting. 2 years na Vietnam nakakakuha ng fan vote. Guys, kasi parang na-reach na natin kasi yung peak natin eh. Parang alam mo yon. Pero alam mo, feeling ko, kung magpadala tayo ng girl na malaki ang fan base, tulad ni Katrina, ni Steffi lalo na, naku, Diyos ko, makukuha natin yung fan vote na yan next year. Aminin ko kay Bea kasi walang masyadong solid fan base si Bea. Parang nag-assemble na lang, nag-converge na lang dahil nanalo na siyang Miss Universe. Pero imagine mo, kung si Steffi sasali next year, lalaki pa talaga yung fan base niya. Oh my God, makukuha natin yung fan vote. Thoughts on Brazil? Bakit na-break yung streak nila this year? Yung evening gown performance niya for me. Hindi I was disappointed. Parang, diba, nanood ba kayo ng vlog ko? Sinabi ko din sa kanya na parang sometimes she has a tired face na hindi pa niya na-address. Ever since arriving in Israel, she registers so pagod on pictures and she kinda looks old. Hindi fresh, katulad ni India, hindi katulad ni Philippines. Alam mo yon, sa kanya parang pagod siya sa biyahe. Alam mo, may tired look. Maganda ka, pero alam mo, notice mo na parang there's something wrong. Yun yung napansin ko sa kanya. Vlog ko yun Tsaka nung preliminary performance, hindi na-underwhelm ako sa kanya sa evening gown. I thought she could have done better there. J. Robin says, pa-shoutout Adam please, Rob po from Missouri. Oh, hi! Hi there! How are you? What time is it over there? Missouri reminds me of the state that Shandy Finnessy represented in Miss USA, right? Patch magtanong, yes! Yeah! Nakalimutan ko na si Patch. Gusto pa ba ni Patch? Pero why not? I mean, may international experience. Yeah, yes! Sige, i-qualify nyo na. Next to Steffi, gusto ko na rin si Patch sumali. Pero gusto na pa ba ni Patch? Kasi parang di ba bumalik na siya sa law practice niya? Guys, ang daming streak na nasira. Kaya pasalamat tayo. Diyos ko, pasalamat tayo nakapasok si Bea. Tracy Maureen just left a good impression to the judges during their head-to-head challenge. Grabe ang lakas ng laban natin. Yes, pero I will still try to manage my expectations, Julius. Iba, napaka-unpredictable ng Miss World. Kung ako tatanungin nyo sinong panalo, gusto ko ngayon manalo sa Miss World. I think Venezuela, India. Hintayin pa natin yung Stop Beach Beauty. Yung Beach Beauty tsaka yung P-WAP Purpose. Kapag doon, umariba doon si Tracy Maureen, malakas ang may chance tayo. So far kasi hindi siya sa top model, medyo na medyo 50-50 yung record. Pero sana hindi ko si Tracy, tignan nyo, i-analyze nyo si Miss World, yung reigning Miss World. Top 40 lang siya sa talent last year. The only fast track event na nakuha ni Miss Jamaica noong 2019 was talent. Pero tignan mo, nanalo siya. So, hindi pa tapos ang laban para kay Tracy. All hope spring eternal.
Pag India din ng Miss World, sila na talaga. Well, okay lang sa akin. Maganda naman si India. Pumupuda rin. I don't know. Bigay na natin sa India this year. Moment nila ngayon. Time to shine nila ngayon. Huwag natin pagkaitin sa kanya. Diba? Tayo rin naman yun. Nagka-time to shine na rin tayo. Pero let's give others a chance. From Rega daw, Adam lang sa kalam, ikaw lang nag-put kay Bea sa top 5 mo. Because I saw something else that probably no one did. Because of my access with NUPH, which you have all been criticizing me for. Us, kiss us, and toxic positive, ano. Ano ko. Any thoughts kung sino ang gusto mong 3 person to join Miss Universe 2022 na sa tingin mo makukuha yung crown? Steffi. Ano kaya ang nangyari kay Belgium? Yun ang hindi ko rin maintindihan. Baka ligwak sa closed door? Hindi ko alam. Baka ligwak sa closed door interview. Pero walang ko question sa kanya sa preliminary competition. O that or may attitude na hindi natin alam. Dalawa lang naman yan normally. Ano ko? May sinabi ka? John Balumara, may sumpa ang Brazil sa last edition. Ay, may sumpa ang Brazil last edition. First runner-up po sila. Tapos, ngayon unplaced. Deja vu ng 2007. Ako, it was like more... The way Brazil performed this year is how Julia Horta performed last time. Di ba si Julia masyadong all over the place sa pre-pageant activities? I thought she had it. Sa styling din, di ba nadali siya ng styling si Julia Horta. Ngayon nadali ulit si Brazil ng styling niya sa evening gown. Yeah. So, hindi ko na tumitingin ako sa styling din ng babae. Okay lang kung hindi ka ma-style na maayos sa OOTDs mo katulad na nangyari kay lahat ng kinikritik nyo, di ba? Pero kailangan ma-style ka na maayos sa on where it matters the most. And unfortunately, hindi ko bet yung styling ni Brazil nung finals night. That or how she performed in the closed door interview would have probably mattered. So sad kay Puerto Rico, napansin ko lang sobrang na-overconfident siya. Yeah, I do agree. Sir Adam, parang lagi pong ligwak ang Mexico after nilang manalo ng 1999. No, I don't think, JGV, I don't believe in those things. It's more about sending the right girl. Remember si Deborah, first runner-up, hindi talaga siya yung hindi nagpa-pageant ang Mexico this year, in-appoint nila si Deborah. Kulang sa kulang sa assertion kulang sa power si Deborah. Yun ang ko. Wala yan sa mga history na mga sinasabi niyo. It's more about the girl. If she really did enough during the pageant. Unfortunately, in Mexico's case, she did not really do that much. Naligwak si Puerto Rico sa evening round kasi ginaya niya si Catriona nung evening round. Really? Which part? Alam mo guys, naiinis ako ngayon sa Miss Universe dun sa swimsuit competition. Parang nilakad yung cameraman. Nagmamadali. Hindi nila binigyan ng moment yung mga girls rumampa sa swimsuit tsaka sa evening gowns. Similar to how they did it no national competition last time. Na talagang ang tagal ng close-up sa face ng national costume, sa girl ng national costume. Dito, kung ano yung appreciation natin doon sa portion na yun, kasi itong kabaligtaran na nangyari sa finals night, mamadali si cameraman. Ewan ko kung bakit ba. Ada, may hawig yung swimsuit performance ni Bea kay Venus Ra. Ang swabe ng rampa. True. Hey Adam, ilang oras ang tulog mo? Nakatulog ako. This last night I slept the longest. I had the longest sleep last night as I was able to finally rest. Natulog ako ng 9 o'clock, nagising ako ng 6 p.m.
Oh no, 10 o'clock, 6 p.m. tulog na. At 6:30 nagising ako. Compared dun sa mga, natandaan nyo, araw-araw kayo vlog. Ang tulog ko lang nun 4 na oras everyday. Worse, nung preliminary competition, wala akong tulog talaga. After ko mag-live sa inyo, natulog lang ako, umiglip lang ako ng 2 oras. Back to work na naman ako. Adam, ano pa, so happy for the Tres Maria. So, super happy ako sa roommates. Singapore, Vietnam, Philippines. Super. I think isang chaperone lang sila along with Nepal. Kasi palasin nyo, palagi sila magkakasama. So, I'm so happy si roomies, Philippines and Singapore made it. I'm so happy for Singapore, Aruba, and the Bahamas. Finally, naka-place din ulit sila, especially the Bahamas. First placement nila for 70 years! Yeah, kaya nga nung tinawag siya, sobrang happy ako eh. She's making history for her country. Last 2017, kay Laura nanalo tayo sa Diwa, pero hindi tayo nakapasok sa top 7. Kaya masasabi ko, ang hirap talaga ma-predict ng Miss World. True. Kaya nga ako hindi ako masyado nag-vlog about Miss World eh. Kasi baka mawalan ako ng credibility kasi hindi ko talaga magets yung ano nila. Hindi ko minsan magets yung ano nila talaga yung pamantayan nila. At least sa Miss Universe, masarap i-vlog, tsaka transparent sila sa results nila. What we actually see usually reflects on the finals night. So nakikita mo talaga yung growth ng girls, yung performances nila from start to finish. Diba? Ang sarap i-assess. Dito sa Miss World, parang ang hirap talaga. Hindi mo talaga maintindihan. Kaya that's why I hardly come out with Miss World content kasi ayoko masira yung ano ko, yung kasi paiba-iba eh. Tingnan mo katulad yan nung Miss World 2019. Everyone is having a hard time justifying Jamaica's win considering she only made it to top 40 of one fast track event. 'Di ba? Nakuha nyo? Kaya tatanungin nyo kay Tracy ngayon, gusto ko sabihin malakas ang laban. Ang tanong, gusto ba siya ng mga tao doon? Hindi ko rin alam eh. Based on track record ng Miss World, ang unpredictable talaga. Grabe si Israel, di din nakapasok sa semis. Wala mo, nanghihinayang ako dito kay girl. Ang ganda-ganda pa naman ng mukha. Pero nung rumampa sa prelims, uninspired. Hindi mo maintindihan. Parang tinapon lang siya doon sa stage. Sige, Neng, lumakad ka na. From Royce, in fairness sa Final 2, minsan lang natin makita ang Paraguay sa ganung pagkakataon. True, the last time was in 2006 ng batch ni Zulika. Kailan kaya ang Final 2 is very not that common, pero still congrats Bea. Well, kailangan lumevel up yung mga contestants. Lumevel up talaga yung mga contestants. Makuha, pag-aralan nila kung paano ginagawa ng mga powerhouse countries. Yan, sila Bahamas, ayan, umpisa na yan. 'Di ba? Si Japan, unti-unti na rin, 'di ba? Nakukuha na. Yung top 3 Q&A, napansin ko na bagay si Paraguay sa pageant ni uncle nyo. Ay, alam nyo guys, kanina, alam ko Paraguay did not give the best answer in the top 3. Pero I wouldn't mind her winning as well. Kasi guys, isipin nyo, kung si Nadia yung pinanalo nila kanina rin, malaki ang mako-contribute ni Nadia sa social media presence ng Miss Universe. Given her background in international fashion modeling and as an influencer, as a social media influencer, malaki ang maaambag ni Paraguay, ni Nadia, sana for Miss Universe. So, yun. So, mahappy ako na Paraguay for the past, after 15 years, after 16 years, balik sila sa top. Sir Adam, sa MOA Arena na po ba ang MUPH 2022? That was the original plan. Tignan natin how our COVID situation might be. Kailan ba? Ako may alam na ako kailan MUP, pero hindi ko sasabihin kung kailan. Sana, para makanood na tayo masayang live audience. Diba si Sir Jonas nag-post doon. This is the stage I want for Miss Universe Philippines 2021 had the quarantine restrictions eased up. Nakita mo yung stage? Laki ng ng rampahan, parang oblong shape ba? O U-turn, letter U.
ang shape. For Q&A training, work on strong conviction and confidence. Kahit average content, basta with conviction, that's better. True. Learn from South Africa's experience kanina. Talagang confidence talaga nagdala sa kanya kahit hindi ako agree sa sagot niya. Colombia and Philippines di nakapasok sa top 3. Nagkamali si Steve Harvey. Yeah. Hi po Sir Adam, nakakatawa yung part na inawat ni Steve yung mga Pinoy. True. I'm happy. I don't think ligwak si Bel. Saan nagsalita si Belgium? Mag-top 16 din kaya si VVV kung mag-represent siya ng New Zealand. Depende sa showmanship ni VVV. Pero based sa pinakita niya sa NUPH, oo. Yung mga natutunan niya, oo. Mag-Aaruba, Mag-Alabaruma, Bahamas lang siya ulit doon. Yeah. Pasok. Nawala ang audio, hindi niyo ako naririnig. Oh. Nawala audio ko. Okay. Sir Adam, what is your assessment po ng P group? They just prove na strong group talaga. Nakakatuwa na we're part of it. Lagi ko na itong naaabangan. Year in and out, the P group always brings their A game. This year is no exception. Paraguay, Panama, Philippines, Puerto Rico, 4 sila. Ang hindi na natawag si Poland, si Peru, tsaka may isa pa, si Portugal. So palagi, barutagulan ng P group. Kaya it's important that we really send the right candidate to the pageant talaga. Nakatasok ang mga besties, Singapore, Vietnam, Philippines. Does Bea's gown remind you of Desiree Verdadero's golden version? No, more like Federica Call's red prelims gown in 2019. Kamusta naman ang unplaced host country? Disappointed. Ang ganda ni Nova. Sasabihin ko sa inyo kung si Noah ang pinanalo. Kunyari kung si Noah umariba kanina, si Israel, hindi ako magrereklamo. Ang ganda-ganda rin talaga ni Noah. Talagang I'll follow her way if ever she wins Miss Universe. Ano nangyari sa Thailand? Biglang nawala. Pasarela. Tsaka parang she wasn't able to live up to her real size body positivity. She was always covered up. Basahin nyo na lang yung, panoorin nyo na yung mga previous vlogs ko about her and say bakit ganun. I'm so proud of Bea. She did so well and she continued the streak of the Philippines. People underestimated her because of the preliminary performance being underwhelming for a powerhouse. Yeah, guys, kanya-kanyang strategy lang talaga yun. Kanya-kanyang strategy lang yun. Diba? Hindi natin pwedeng i-apply, hindi natin pwedeng sabihin, hoy, mag-alakatrayaw na ka. Manglamon ka na, prelims pa lang. No. May sariling personality sa mga bawat babae. Kung hindi natin, why are we forcing someone or a Merly who is not to begin with? Ang hirap ng trying hard. That might go against her pa eventually for looking on, not so authentic on stage. Buti na lang talaga, Bea stuck to her low-key and low-profile image talaga. Kasi yun yung totoo niya. Yun yung natural niya. Sir Adam, what if Steffi or Atisa next year? Makakalusot po ba tayo? Oo. Wala na kay Steffi. Malaki. Improve lang niya yung Q&A niya. Steve Harvey is very supportive of the Philippines. Yeah. Oo. Dahil sa ginawa rin niya. No audio sa question ko, Sir Adam, sa Belgium and Japan sa mga interview nila sa foreign media. Kaya I don't think naligwak si Belgium. There must be some reason behind it. I don't know, Jay. But for me, if you're going to ask me, probably preliminary interview or attitude.
Yun lang yun. Mas maraming girls na nag-perform sa kanya sa preliminary interview. I don't know. Hindi ko rin maisip. Malalaman ko rin yan pag may nagpachichi sa akin about why Belgium went unplaced. But for now, yun lang maiisip ko sa'yo. Maiisip ko. It's either she flunked her preliminary interview or may attitude siya. Which I don't think so na mangyayari. So it's either that or marami talagang girls na nag-perform sa kanya na mas bonggan sa preliminary interview. I'm so happy for the placement of Paraguay. Diyosa sa ganda. They almost got it. Yeah. True. Ako kasi nag-doubt ako eh. Nag-doubt ako sa ano ni Paraguay eh. Nag-doubt ako sa ano ni Paraguay. I was debating ano eh. Kasi akala ko ganda lang siya. Tsaka hindi ko talaga gusto yung gown niya eh. Kaya nilagay ko siya sa number 7 ko eh. Pero alam mo rin, Robble Wits lang siya kanina na kahit hindi ko bet yung prelims gown niya, tinawi pa rin niya sa ganda at performance. So yeah. Yeah, mali ang assessment ko kay Paraguay. Hindi maganda sagot ni answer ni Paraguay. Oo, I find sana nag-ano na lang siya. Feeling ko kung nag-interpreter siya, she spoke in her native language, she would have made more impact. What if Gabriela Isbasiano? Nako, kung parang mahirap for now sumali kay si Gabi Basiano sa MUPH. Number 1, nakakontrata pa siya sa Miss Universe Philippines. Number 2, kung talagang sasali siya, she also has to work on her communication skills. Pero I do see her potential though. Adam, Bea looks so happy. And it's evident that she really enjoyed her Miss Universe journey. I hope she knows we are so happy and proud of her. True. Sana ganyan na sinasabi niyo sa kanya ng preliminary competition. Diyos ko. From the MJ, sobrang thank you Sir Adam on how you were so supportive sa representative natin. Congratulations kay Miss India, pero mas masaya ako for Bea. She showed others, lalong ibang pages na wala PH sa pics nila. Yeah. Support tayo Team Philippines all the way. Palagi. Napansin ko lang sa Paraguay, pag nakapasok sila sa semifinals, tuloy-tuloy sila hanggang finals. Just what happened way back in 2004 and 2006, yeah. Pero no 2004, top 10 lang sila, diba? Ay, hindi, top 5, yeah, top 5. Oo, top 5. Oo, si Yanina, tama. Sir, your thoughts on the camera angles? I hate it. Nagmamadali ang cameraman, hindi mo maintindihan na may lakad pa yata. Ay, naku, ewan ko sa MUO. Ganda-ganda na ng preliminary nagmamadali, walang proper features sa mga girls, lalo na nung rumarampa sila sa swimsuit at evening gown, hindi binibigyan ng moment. Magpo-post pa lang sila, cut na, move na dun sa next girl, parang so talagang dun, ewan ko paano ginudge ng girls yung ng judges yung girls doon. Feeling ko talaga the moment that they were looking, when the girls were looking to their corner, dun lang talaga sila nakakapag-judge. Tsaka yung paglabas mismo nila on stage. Di ba paglabas nila ng stage, twirl na yung iba, tapos diretso sa diagonal firm. Feeling ko yun yung time na nag-judge pa lang sila. Kasi by the time na dumating sila sa gitna, wala na yung camera, lipat na sa ibang girl. Nakita niyo, pinost ko sa Instagram ko, sa IG story ko, may screen pala. Nagde-depend din pala yung mga judges sa monitor. May screen sila, may TV screen, parang iPad yung size ng TV nila na dun sila tumitingin paano nila i-assess or i-judge or scorean yung girl. Diba? So feeling ko, kung natanungin niyo ako, they judged the girl right away the moment she came out of the stage until such time na tumitingin na yung girl sa kanila sa pa-diagonal curve. Kasi Spain, ano nangyari? Closed door interview. Pero 'di ba kung pinanood niyo yung yung final prediction ko, sinabi ko sa kanya ang dark ng makeup niya, tsaka hindi ko bet yung gown niya. Yun. Sir Adam, what is your thoughts of all-female set ng judges ng Miss Universe? Dapat ba? Oo, it's about time na pagkalalaki na talaga. 'Di ba? Para ma-appreciate din natin. Pero para ma-appreciate din natin ang yung maging all-encompassing yung judging. Kasi kapag female, ang subjective kasi
ang mga bet ng babae, iba yung normally sa mga bet ng mga lalaki. Ang mga lalaki, malamang i-judge yan based on their Coca-Cola bodies, yung sexiness nila sa gown nila, sa aurahan nila. Yung mga girls naman, more on personality ng personality ng mga girls. 'Di ba? Feeling ko, tama na yung women empowerment. I get it's women empowerment, pero it's about time na magkaroon ng ibang perspective sa judging panel from the fashion industry, from the sports industry, para alam mo yun, para nga masabi natin universal ang win ng ang universal ang win ng isang babae, hindi lang from just one spectrum of the society. Tita L, what can you say about the hairstyle of Bea? Ako ba tinatanong mo o si Tita L? Sir Adam, ano masasabi niyo sa naging performance ni Puerto Rico? Hindi ko bet yung gown niya. And yun nga, sabi niyo, kayo na nakapansin, nag-overdo siya sa pasarela niya. Parang too gigil, which probably quite turned off the judges. Pero, oh well, kanya-kanyang judges preference. Sir Adam, naka-affect po kaya kay Ate Bea ang ibingingay ng crowd during her Q&A? Probably. Pero it's more of handling yourself composing your nerves. Yeah, I think so. Tandaan nyo, first international pageant to ni Bea. Hindi siya ganay sa ganitong massive scale probably. The largest that she was able to handle was Binibining Cebu. 'Di ba? Kasi alam ko naman yung MUP last time sa lang 'di ba? Intimate lang yung audience Wala akong naririnig na nagagalit kay Marian dahil laglag si Bea sa top 5, pero happy ako kay Bea ulit. Hindi katulad kay Pia noong 2017 na bash siya. Kasi hindi ko kasi na-gets, probably we all learned from Marian's from Rachel's time. 'Di ba? Kahit naman hindi naman solely nakasalalay kay Marian yung magiging outcome or fate ni Bea sa Miss Universe. It will all still boil down to Bea's performance. Ayan, good question, Quintin. Hello, Sir Adam. Anong nangyari kay Chile? Interview? Kasi natandaan niyo, 'di ba? Na-preview na tayo how she acquitted herself in interview kasi nakatingnan niyo na nanalo siya ng special award, yung Impact Award, yung preliminary interview. In-interview siya, what can you say about winning this award? Tapos sumagot siya na parang parang paikot-ikot, parang naiintindihan ko naman English is not her first language. Pero doon mo pala makikita na parang ganyan din kaya yung sinagot niya kung paano siya nag-Q&A dun sa preliminary closed door in articulating her bio. Nakuha mo. So, nagets ko kung bakit di siya nakapasok. Pero ang talented ni Chile, sana nga rin nakapasok. What else? Kahit hindi nanalo si Bea, I'm still happy because the crown is back at Asia and India is my second bet and she answered very well. True. Sir Adam, for Miss Universe Judge, siguro kung mag-quit ako as pageant vlogging and move to another industry, they might get nag-feeling talaga Pero marami pa akong kakainin bigas. Guys, hindi naman akong pinakamagaling Mas marami pang... Adam, have you noticed Colombia's gone parang pareho every... Yeah, I also said that on my previous vlog. Pareho na hulmahan. Si Sir Alfredo Barazabal palagi gumagawa. Kaya parang laging isang hulmahan. Sabi ko nga, di ba, magpalit siya ng gown. Ay, wala, hindi na pinay. Sir Adam, ano masasabi mo kay Miss Belgium in Thailand? Sad. Pero nakita, kay Belgium yung questionable. Kay Thailand, ma-justify ko ba kung bakit hindi nakapasok? Kay Belgium, hindi kita mabigyan ng sagot. Hindi kita masagot. Si Thailand, dahil sa sa preliminary performance niya, tsaka the way she conducted herself from start to finish.
Argel John, thoughts on needing interpreter but answering perfectly in English. I think it's a disadvantage for others who didn't need an interpreter because they have more time to think. Yeah, that's true. Pero can you fault the Latinas for always adopting the strategy? Eh, ano yun eh, it works, 'di ba? So why fault them? Hayaan mo sila, 'di ba? Ganun talaga eh. Strategy nila yan eh. E di sana tayo rin, di sige. O kunyari, kung si Steffi talaga, mag-standby na si Steffi ng Bisaya interpreter. 'Di ba? Tapos biglang sasagot pala si Steffi in English. O, apply din natin sa sarili natin. Huwag tayong mainggit sa kabila. Apply din natin sa sarili natin. Steffi, mag-hire ka na ng Bisaya interpreter. Guys, I've been talking for almost 2 hours, so I'll end this na in a while. Philippines is a powerhouse sa pageant competition equals congratulations and continue supporting candidates, especially in training them. Do it again. Have a strategist. Yes. And guys, eto, sasabihin niyo na naman kick-ass tuloy ako. Lick-ass ako. Malaking bagay na si Voltaire pumasok ng NUP. Nakita niyo yung improvement nung... Guys, huwag nyo kasing i-bash ang MUP. Huwag nyo i-bash masyado. Tandaan nyo, 2 years pa lang ang MUP. Ang binibining Pilipinas ba nung nakuha nila nung Miss Universe franchise nung 1960 plus? Nanalo na rin ba tayo kaagad? I don't think so. So, bigyan yun ng learning curve ang Miss Universe Philippines to operate itself as the franchise holder of Miss Universe. As the local franchise holder of Miss Universe, huwag niyong masyadong i-criticize. Just like any new organization, may mga baby steps silang kailangan matutunan. Hindi nila makukuha lahat in one showing or in one outing. Daan-dahan yan. Yung winning streak natin sa Pilipinas, yung winning streak natin sa Miss Universe nung nakaraang dekada, hindi natin agad nakuha yan. Isang dekada rin tayong nag-drought bago natin nakuha yung formula sa Miss Universe. Itong nangyari kay Bea ngayon, I hope will inspire Miss Universe Philippines to really find the best delegate for Miss Universe pageant in the years to come. Bigyan nyo naman ng credit where it's true. Nag-level up sa styling ang Miss Universe Philippines this year. Sana nakikita niyo yun. Diba? Kung meron kayong nakikitang hindi maganda sa Miss Universe Philippines, pwede nyo sabihin sa akin sa comment section. Tapos, pag tinatanong nila ako from time to time in private, sinasabi ko talaga sa inyo yung mga sinasabi. Sinasabi ko rin talaga sa akin. Sinasabi ko sa kanila in a nice way. Yung mga sinasabi nyo sa akin. Huwag nyo silang i-demonize sa mga followers mo on social media. Huwag kayong, alam nyo na, ayoko na magsalita. Hindi, masabi niya naman ako. Tulungan nyo ang Miss Universe Philippines na, alam mo yun, na i-groom, i-develop yung potential ng mga babae natin instead of calling them out. Makipagtulungan kayo. Kilala niyo naman din yung mga stylist nila, yung mga taong nag-handle sa kanila. Tulungan niyo, wag yung kasi pag binabash niyo yung candidate, nakikita ng it doesn't look good for us as a pageant loving nation. Alam mo yun, yung parang nagsisiraan tayo sa social media, ini-criticize natin yung bigyan mo ng chance mag-succeed. So natutuwa ako sana with Bea's top 5 placement. Makita niyo yung improvement ng Miss Universe Philippines in handling everything they are doing right now. Lumevel up sila this year. Bahala na lang kayo kung hindi niyo pa makita yun. Basta ako sinasabi ko sa inyo, there's no way but up. Onwards and upwards lang. Tulungan natin ang Miss Universe Philippines. At kahit sino pang franchise ang tao ang makakuha ng Miss Universe Philippines franchise. Kasi at the end of the day, ang mitiin lang naman natin is manood tayo ng Miss Universe Finals na lahat ng kandidata natin umaariba hanggang top 5. Diba? Yun lang ang akin. Yun lang. Kung meron kayong nakikitang mali, sabihin niyo sa akin,
Sabihin nyo, mamuna kayo, 'di ba? Tapos sasabihin ko sa kanila, 'di ba? O ganyan ganyan. Nagbabasa rin naman sila ng social media. Alam nila yung nakikita, yung mga sinasabi ninyo. Wag lang tayong, wag na. Ayoko na magsalita. Okay guys, that's it. Bakit po walang corona si Andrea Mesa sa farewell niya? I don't know. Oo nga. Kudos to MUPH. Can't wait na mag-regularize na ang setting ng pageant. What more kung hindi pandemic? I think we can expect a good staging and production. Nadali mo, Royce. True. Nadali mo. Si Angeli, kaya hindi pumasok sa semis kasi hindi sabi na body shame siya. Hindi kasi siya bet ng mga Thai like nung nangyari kay Rabia na hindi siya... Talaga? Hindi siya bet ng mga Thai? Only Adam can do commentaries impartially. You deserve more attention, Adam. Yeah, I try my best. I really try not to. Guys, pero to be sa akin, may na-offend din ako mga girls. Pero ang pinagkaiba ko lang over other pageant vloggers, nagsusorry ako kaagad in private. Kasi ayoko na may kaaway din. Talagang kung may mali ako, sige, sabihin niyo sa akin, magsusorry ako sa inyo. Dahil gusto ko kapag nag-cover ako ng pageant, masaya ako. Kaibigan ko lahat. Wala akong natatapakang tao. Masaya ako sa ginagawa ko. Kasi nga, ginagawa ko to out of passion lang. Out of fun. May day job naman ako. Pero gusto ko, kung may ginagawa ko something out of passion or nagsa-side hustle ako sa ibang bagay in between, masaya ako kasi ginagawa ko siyang de-stressor. Alam mo yun, stress reliever. Gusto ko, kapag wala ako sa day job ko, masaya ako sa ginagawa ko. 'Di ba? Parang natatransport ako sa ibang planeta. So, I try my best to, alam mo yun, to really promote positivity at the same time. Kasi yun naman tayo eh. I grew up, guys, bago nyo ako kinikilala ngayon as a pageant commentarist or analyst, katulad din nyo ako na pageant fan na I would come to events uninvited. I would go up to my favorite celebrities and idols and take pictures with them. Po-comment ko sa kanila bakit ko sila gustong-gusto. I would go up to them and tell them why I love their movies, why I love how they showcase themselves in pageants. Hanggang sa nadala ko na yun, ngayon, na parang pumupuri ako talaga kasi ganun ako eh, lumaki, fan ako at heart. Paano ba nag-ooperate ang fan, di ba? Puro puri, di ba? Hindi naman ako kritiko talaga. Ayoko nun. Gusto ko maganda yung nakikita ko, gusto ko maganda yung mga nasa paligid ko, kung may nega, kung may problema, pag-usapan natin para hindi na maulit. Parang ganun. Alright guys, do you think mawawalan ng kinang ang Venezuela sa pageantry? No. As long as they keep sending competitive delegates, hindi sila mawawala. Uy, ang bilis mag-adapt ng Venezuela ha. Ang bilis nila. It only took them 2 years to adapt to the IMG template. Tignan mo. 1 year lang, si Mariam Habak lang yung hindi nakapasok. Pero 2017, 18, 19, laging pasok na sa top 20 yung release nila. Magaling mag-adapt. So, Venezuela is here to stay. Thoughts sa sinabi ni Sovereign kay Bea? No, non-issue, it's her opinion. It doesn't matter. Hayaan mo siya. She is entitled to her own opinion. And I love how, Sovereign breaks down her thoughts. Natutuwa ako sa kanya. Diba? Natutuwa ako sa kanya. Gustong-gusto ko siya, na-aliw din ako sa commentary niya. Pero yun nga, may nakikita siyang iba na hindi nakikita ng ibang tao. Nakikita ko kasi ako may access ako sa org. What do you think of Kisses de Lavin? Ilaban niya. Pero I heard she's heartbroken eh. Pero alam ko gusto pa rin niya sumali. Okay. Tama lang yung mga nagsasabi ka ng tama sa mga girls kasi it doesn't mean na ayaw mo sa kanila kundi para ma-improve pa nila kung ano dapat baguhin. Oo, totoo naman eh. Imagine after 21 years, India brought home the crown. When Harnas was born, she is destined to win it and she is 21 years old now. Oh, love that. Yeah, it was meant for her. Destiny nga guys, destiny. You can fight destiny.
Similar to how Catriona had to endure failure, to experience failure in order for her to reach her redemption and success. So, tama nga yung sinabi rin ni Maria Tatil eh. It's, it's every girl's, Miss Universe is every girl's journey, but only one woman's destiny. That's powerful. Ano pa ba? Anyway guys, maraming salamat. Maraming salamat sa pagsubaybay nyo sa live ko. Natuwa ako na may 1,200 people pang nanonood. Nag-enjoy sana kayo sa commentary. I will also try to do a post analysis. Ang next content ko is my live reaction kanina. So basically, mga sigaw-sigaw ko. Gumaganon ako kanina. Talagang sumisigaw ako kanina talaga sa live reaction ko. So, and tapos I'll watch the pageant again to do my post-analysis work. So, maraming salamat talaga sa lahat na nanood and sa lahat na hindi bumitaw kay Bea Luigi this year. Yung ginawa niya ngayon para sa atin, sana maging ano pa rin tayo, supportive at huwag masyadong inega ang Miss Universe Philippines at yung magiging susunod nating pambato sa Miss Universe. Okay guys, yun lang. Para lahat tayo happy at the end of the day. Diba? So, maraming salamat guys and thank you so much for all your love. Thank you so much. Thank you so much for all your support. Parang feeling ko rin vindicated ako after what I went through earlier this week. So, maraming salamat po talaga. And basta, ano lang talaga tayo for the Philippines. Laban para sa Pilipinas. Mahalin natin yung nurture our own, supportahan natin. At yan din ang natutunan ko sa inyo. Yan din ang natutunan ko sa inyo. Alam ko sinasabihan nyo kung naka-Thailand ako palagi. Pero dahil din sa lagi nyo sinasabi sa akin na, hoy, Adam, Pilipino ka. Diba? Pero eto, natututo rin ako sa mga sinasabi ninyo. So, maraming salamat, guys. Until my next video. Congratulations, Bea! Congratulations, MUP! Diyos ko, sana kung wala lang pandemic, magmumotor. I can't wait for her Thanksgiving press con. Ako, maraming salamat. Maraming salamat, guys. Bye!